Sili? Kaya ito sili, kaya sili. Anong size? Anong size? Ano to eh? Bulto na tanggal to. Tapos, kainin mo. Tapos, kasukal. Tapos mag-amok ka dyan sa labas. Tayo, sports naman tayo. Saka meron naman akong coke. Bigat to, bigat to. Yan, sup sa inyo mga Aji. May bisita tayo ngayon. Yan, Quiz TV. Hype kami ngayon mga Aji kasi ang gaganda nung na-match namin. Siguro 7 laban to. Sabihin ko lang yun sa video. Sino makapag-predict ng laban nito? Pero bago yun, bago nyo mapanood to, papost ko na sa community to. Sino yung una? Yung una lang bibigyan ko ng 10 good size. Selection ng good size mga Aji. Magagandang gagamba yun. Yung ng 10 yung makapag-predict na ito. And yun, sana ma-enjoy nyo. Alam nga rin pre, labas natin. Labas namin mga Aji. Labas ni Kuya Quiz mo. Tapos pagtabihin lang natin. Ano sila, nagpa-aircon. Hanggang ngayon, Siya, pre, tabi mo nga ito. Pakita natin isa. Ito Aji Pula sa'yo pre, no? Sa pula. Pula sa akin. Sa pula sa kanya. Hindi, balik na rin natin mga Aji para makita nyo. And yan. Gamis muna. Ito. Ayun, yun pala. Dito pre. Dito ka sa kabila pre. Dito. Ayun. Yan mga Aji Uy, ito. Kaya mga Aji, sa atin yung blue. Blue sa atin dito. Sa Ay, Quest TV naman yung pula. Yan, bago kami maglaban. Mabigat to. Sabi ko sa inyo mga Aji, maganda yung laban. Oh. Yan, simula kami sa maliit, TM size, pa good size, pa OS yan. Siyang palaki ng palaki. Pero ano to, na ano kami dito mga Aji kasi walang tulak kabigin. No? Kung napanood nyo man to, pwede nyong i-post. Pwede kayong mag-usap ng mga kasama nyo. Yan, sup mga Aji. Hello sa inyong lahat. Magandang araw sa amin to ni Quiz TV namin. Oo. Pakita mo nga muna maybe yung ano namin. Yan, makikita nyo naman. Yan, we came prepared. Ito yung gagamba. Bilisan lang baby, pakita mo. Para at least kita nila. Yan. Yan yung mga gagamba. Sa atin yung blue, kay Quiz TV natin yung pula. Ito, tag-isang stick kami. Tela to. Ito, may coke din kami kung baka sakali lang. And basta 7 laban to, hati na lang kami ng video. And alam niyo naman, pag-sili challenge mga Aji. Wala akong masakit sa loob namin to. Pero ayan, Quiz TV natin. Masabi mo pre, bago tayo mag-umpisa pre. Sana makauwi ako ng maayos. Muli na pa ako uuwi. So, Hindi, ano to mga Aji, friendly game namin to. Pero with a fist lang. Para kahit paano naman. Lalaki naman kami. Para mapahirapan kami unti kung sinong matalo. Medyo sasakit ang loob. Sili. Then sili lang. Yun lang, hype na hype to. Sana mag-enjoy kayo. And God bless sa inyo lahat. Ayun, guys, umpisa natin pre. Pati maliit. Parang ako yung unang kakain. maro ang maayos Ito yung sa atin mga Aji. Kaya kay voice natin, pulahan. Ito naman yung sa atin. Yan. Okay. Pag naano nyo na, picture na lang ng miss ko to mga Aji. And makita natin yung gagamba. Picture ng mga baby. Lapit mo na lang. Okay na, game? Okay, yun natin. Sige. Umaya, kaya ikaw din ang mga pre. Sige. Sige, una natin post yung gagamba natin. Pero dulo to dulo naman do. Sige. Game? Pas game, pre? Oo. Sige. Okay na. Okay na siguro to. Dali. Yan na natin. Para diretso galaw ko na lang. Ayan. Yun mga Aji Nakakabahan ako. Pakiramdam ko kung unang kakain ng sili. Sana ma-enjoy natin Mas mga battle line pala to sa akin. Ito naman Jensen sa atin mga Aji. Good size yung kanya, OS na yun sa akin. Ayun na, tumalikod. Sakit mga Aji. Ayan natin kasi tumalikod. Oo Ano Pero to eh, tingin sili ko, to eh. unang laban mga Aji, dali tayo dito. Karena pa ngayon ko lang napansin, pre, parang haba eh. Pero bulto naman sa atin mga Aji. Bulto tayo, haba siya. Hindi bumubuka yun sa akin, pre. Ayan na, sa pre. atin. Ayun Ay, na! nauna ka agad. Laglag yung sa atin mga Aji. Unang sili. Laglag yung sa atin. Lumaro Sabi na nga ba, ayos, hindi kaya. Nakunahan tayo dito ni Kuis Masakit pa naman mga Aji pag ikaw yung naunahan nakakain ng sili. Matagal mabababad no. Matagal mawala. Hindi, pwesto natin. Up.
Kagat din ako yung sa kanya, pero malakas pa yung sa kanya mga adi. Pansin mo, taba pala nung paa. Nangina parehas. Oo, pero... Nako, wala na to mga adi. Dalawa. Isang laglag na lang, kakain ako ng sili. Bigat sa loob talaga mga adi, pag ano, pag ikaw yung nakaunang kain ng sili ha. Ayun yan pala sa mga pag-predict na ito mga adi. Yung alam nyo na yung rules ko sa community vid. Sinong unang nakapag-predict doon at tamama yung laban namin. Harap natin. Nanghina din yung sa kanya konti mga adi, harap natin. Pero wala na to ha, talo na to sa akin dito. Baka bilot pa nga eh. Wala na talaga. Yun, nakakain tayong sili mga adi, naunahan tayo. Laglag do. Wala tayo kain tayo sili, pre, kain tayo sili. Galing. Ah! Darna! Ayun na po sa akin ng miss ko mga kadya. Pila lang ako dito siguro. Ay, Medyo cute. Medyo cute day na tayo nung tagalin natin ito mga reject, yung mga sobrang liliit. Tagalin natin yan. Para maganda-ganda yung taruan namin. Nakakatakot. Malaki. Dito lang siguro ako yung mga ganito. Mga good size. Good size yan. Good size. Tanggalin natin yung tanggal. 5 piso, kailangan sukatin. Huwag na. Ito mga kadi, may super jumbo kami. Super jumbo. Super jumbo. May tanggal din. Hindi, huwag tayo magmura kasi pwede ka sa mga bata din to eh. Pero mga kasi Enjoy sports lang naman tayo, saka meron naman akong coke. Bigat to. Ah. Ayos lang. Anghang. Umanghang. Ako pinagpapawisan sa susunod natin. Labuyo to mga kaji Mangang talaga to. Game. Nasap mga kaji, Kois TV So, pa rin. ways. Second game namin to ni Kois, second game namin. Yung gagamba. Ayan. Yan sila. Mas bati pa rin yun sa akin. Yan, Jensen pa rin to. Talaga lumaro mga kaji. Wala pang aggressive nito. Game. Game. Sige, harap din yan. Yan, si Kois TV na natin discard yan. Harap. Alam mo ang sili! Ayan. Nako, aggressive masyado yung kay Kois talaga natin pag mas bate oh. Oy. Chat. Ayan, tulog yung Jensen mga Ayaw kaji! gumising, pre. Ayaw gumising. Ayan. Ito na. Sa talaga kayanin mo yan, mas bate pa naman yan, pre. Ayan na. Uy, gagot, malikod. Cut natin. Sige. Okay. Sige. Kaya mo na siya ng ganyan, pre. Malikod. Sabi na nga ba talaga pinikahan ng matindi. Sige, okay lang yan, pre. Magigising yun. Jensen eh. Gigising din yan. Ayan na. Ayan, nagising na mga kaji, Ayan pero na, naunahan. natagiliran. Balik. Nasaktan yun sa akin. Putik. Uy, bungapalag pa yung sa atin mga kaji. Bungapalag ba? Doble sa akin. Harap. Ay! Ay, lag. Nasaktan yun sa atin. Nasaktan yung kay Chris TV. Nakaisa tayo. Grabe. Pero pareho na palang mahina. Natagiliran yun sa atin. Sa kanya wala, napagod lang. Hindi, tinamaan din sa atin mga kaji. Wala na, takot na yun sa akin, no. Bulin mo! Wow, ito na yan. Mukhang kakain tayo, mga Chris. Dalawa. Chris TV, mga kaji, Chris TV. Kakain Sabay. tayo. Dem, Wala saka na, maano takot din yung na. sili mga kaji Wala na, takot. Wala na talaga. Wala na. Sige! Wala na. Sige! Nasaktan siya, inindahan niya. Pero mga kaji, yung sili, talagang mabigat sa dibdib. Pero si Kois, wala, pagiti-ngiti lang eh. Parang kondisyon yung katawan eh. Pero mo pre, harap ko yung gagawin pre. Hindi, mukhang talo na eh. Dito, harap. Ito pre. Sige, ikaw natin discard pre. Sige, Stevie natin discard pre. Wala na.
Parang na ano, Tingkaw na. Oo. na ano talaga, na balikatan yung kay Kuya Stevie natin. Naunaan ng pwesto eh. Pero nauna kumagat yung sa'yo, pre. Oo. Una kumagat yung Wala kay kang kagat ano to. natin. Nung pagsakman nun sa akin, Hirap bigla na natin siyang to ano. mga kadya, hirap na natin to. Ay, malakas-lakas pa. Malakas-lakas Oo, pa. napagod nga lang siya. Pagatan din, pero malakas-lakas pa mga kadya. Sige na. Wala na, kakain na ako. Uy, talagang nilabas-labasan nila lang mga kadya. Sige nga, yan, sige. Papasapot yung gagamba natin mga kadya. Wala Yun lang talaga. Conceive na, pre. Consider mo ba, pre? Oo, wala Consider na. ni Kuya Stevie, Para consider ni Kuya makaano Stevie. na tayo. Consider ni Kuya Stevie mga kadya. Kaya lang, yan, nakaisa tayo. Nakaisa tayo. Video din na sila. So kanina, ang kinuha niya ano? Ano yun? Good Tangkal. size. Good size na yun? Good size. Good size. Good size? Good size natin, pre. Ay, tama mo sa camera, pre. Good size rin to. Ito kutsara ko, kutsara naman kasi kung gusto yung asukal lang ha. Ikaw yung CV pala. Ano naman tayo dito? First tayo dito eh. Pero maya yan ha, pag nababad yung sili, medyo maano yan, maano sa dibdib yan. Pre. Okay, zoom. Ayos yan, ayos. Kondisyon na kondisyon Pero tayo dito dyan. ako doon, malakas talaga si Kuya Stevie sa inyo eh. Mali yata yung kinondisyon ko. Dapat ako, hindi yung gagamba. Hindi. Okay, tag-isa-isa na kami, 1-1 na. So the video naman, baka nyo. Baka nyo. Yun lang. Ito yung pangatlong laban namin. Pre, okay ba sili? Ayos, ang sarap ng sili, Sarap, pre. mainit sa katawan. Oo. Para kami kumakain dito ng ano. Ano ba to? Dynamite na walang wrap. Wrapper, walang karne. Walang cheese. Okay, game. Game, pre. Game. Jensen, parehas ka mga quiz. Diyan sa pare. Ikaw pa rin mga pre. Ako pa rin. Okay, ikaw pa rin mga pre. Ako naman next mga plastic. Kung sino humawak ng stick, natatalo, pre. Parang ano. Okay, game agad. Game. Uy! Diba? Sabi sa'yo. Oy! Wala. Ay! Nagulat Diba sabi sa'yo? lang. Hindi, nagulat lang, pre. Panatan mo na! Naisa, putik. Sabi sa'yo kung sino humawak ng stick eh. Uy! Nakagat sa likod yung kay boys! Grabe. Huwag mo nang bitawan muna. Bumitaw ka na, please. Huwag bitawan! Sira ulong gagamba to. Huwag mo nang bitawan. Uy! Nakagat yung sa atin! Wala pa. Uy, dalawa. Dalawa, nakadalawa. Dapat yun, hindi niya nang binitawan eh. Kagat na sa likod eh. Nakagat din yung sa atin mga kaji. Pero napaka-aggressive. Wala na, ang bilis, fast fight. Aside. Grabe, tiwala pa naman ako dito. Pero ano mga kadya, sira din yung gagamba natin. Yan, thank you pala sa misis ko. Shoutout nga pala sa mga kaibigan lang pala muna namin dito. Sila Gab, sila Sir David, si Alas TV, Canegro, Yan. sila Nico, sila kung sino man yung pupunta dito. At tropa mo rin pre, sa yung mga tropa ni JB, yung mga pausbong na nagbablog ngayon ng patungkol sa gagamba. God bless sa inyo pre, tuloy nyo lang yung passion nyo at yung hobby nyo. Enjoy lang. Enjoy lang. Gawin nyo rin to, masaya. Oo. Pero talaga, mga kaji, kung inantay-antay lang na matagal-tagal pa, pareho ng lugmok yung gagambo. Oo. Kasi nadali din pala. Ang dami din kagat to. Dapat. Ayun, Ayoko na humawak, ikaw na susunod ha. Malas kung sino humawak eh. Pero sige. Ay. Ayan, mabibidyo natin si Kuya Stevie. Kakain ulit ng sili. Si Kuya Stevie natin. Lagay lang natin. Sumit yung gagamba ko. Lagay Ang natin mali pa ang ng gagamba doon mga kaji, kinagat na sa likod yung kay boys. Zoom mo nga baby, zoom mo saan. Kaya nakagat na yung sa likod yung kay boys. Sinaputan pa. Baby, namimili na si Koys. Anong size pre? Anong size? Pre, parang andaya kasi yung mga natira matataba. Ganun talaga pre, kasi bulto yan eh. Bulto. Condition tong mga to, condition. Shoutout sa asawa ko. Siya nag-condition ng mga gagamba ko. Pero hindi, naunahan lang mga kaji. Siyempre, aso. Shoutout din pala kay Ian, kay Albia mga kaji. Siya yung una nakalaro ko na ito. Tapos si Canegro, kumakain ng saging, kumakain ng malaking saba. Okay ba? Kaya pa pre. Kaya pa. Meron pa tayong ilan dyan eh. Ikaw na humawak ng stick ha. Kaya ako humawak ng stick. Ayaw ko humawak ng stick. Game. Next video naman, sana na-enjoy nyo mga kaji. Game, next video pre.